We are the cast of Can This Be Love series. Please support us by not skipping ads. And don't forget to subscribe to our YouTube channel. And share this video. Maraming salamat. And enjoy watching. And again, don't skip the ads. Mama Mary loves you! Paano mo nasabing kilalang kilalang po ako nung bata ka pa? Hindi mo talaga ako matandaan, no? Hindi. Close your eyes. Bakit? Basta, just close your eyes. Nagsabi kasi sa akin noon na may limang mahalagang dahilan kung bakit pinipikit natin ang ating mga mata. Una, para makapagpahinga. Pangalawa, kapag natatakot, hindi naman kasi lahat kaya natin. Teka, Prince? Pangatlo, para maiwasan natin ang panghusgang mundo. Pang-apat, para pigilan ang pagpatak ng luha. Pang-lima, pumipikit tayo para maramdaman ang totoong nilalaman nito. Kasi ang sinasabi nito, ang saya ko. Ikaw ang tinitibok nito. Kahit sobrang nasaktan ng puso ko, bigla ka na lang nawala nun. Iniwan mo ako at hindi na nagparamdam pa. Hanggang sa pumunta na kami ni Dad sa States. Ang lungkot ko nun. Nawalan ako ng kakampi at kaibigan. Prince, I'm sorry. Kaya umalis ako bilang yaya mo noon kasi iniwan sa akin ang dalawa kong anak ng kanilang tatay. Wala kang kasalanan. Alam ko na naman ang lahat. Ang mahalaga, kasama na kita. Kaya pala, minsan, kapag tinititigan kita, parang kilala kita. Ang laki na rin kasi ng pinagbago mo eh. Mas gumapo ka. Stranger. Pasensya ka na ha. Medyo may edad na rin kasi ako kaya madali na akong makalimot. So, kaya rin ba tinawag na Tantongco Resort ang holding nito? Eh bakit El? Eh, Prince ang tawag nila sa'yo noon. Because my complete name is Prince Elazar Tantongco. Sa bagay, hindi naman ako sanay na bagay kang Eli. Eh, di ba Prince ang tawag sa'yo noon? Tsaka, nagulat din ako. Kaibigan ba lang pala si Lemuel? Well, kahit nung nasa States pa lang ako, pinapanap na kita kay Lemuel. Kaya, doon siya nang upahan sa boarding house. Kaya pala, kahit anong galit ko kay Lemuel noon, okay lang sa kanya. Tapos, nag-advance ko siya ng 3 months para lang siya yung mas piliin ko. It was all planned. Kasi hinihintay ko yung araw na makasama kang muli. I like you, Dora. I really do.
Sabihan pa ako ng baliw. Multo ka ba? Hindi ako takot sa multo, ha? Hello? Stranger? Oh, nagkakape ka naman pala. Opo, sir. Basta walang gatas. Sumasakit kasi yung chin ko eh. And poop! It becomes skull crunch. Kano mo nakatagal ka kilala si Dora? Halos mag-isang taon na po. Alam mo, Dora took care of me before we moved to the US for good. Ganun talaga siguro pag sobrang attached tayo sa isang tao, no? Nasanay tayo na palagi silang andyan, kaya sobrang lungkot pag isang araw, bigla na lang nagbago yung ihip ng hangin. I don't know. Hindi ko nakikita si Dora na may kamalian or kakulangan. Hindi ko nakikita kung babae o lalaki siya. Ang alam ko lang, I admire her for being strong, independent, tsaka caring. Basta ang alam ko, inaalagaan at pinapahalaga niya ako. Kaya dun pa lang, minahal ko na siya. Small world po, ano? Hindi din. Pinahanap ko talaga siya. Ibig sabihin, ganun siya kahalaga sa'yo. Sobra. Eh, ikaw, ano bang nararamdaman mo kay Dora, Caloy? Wala po. Mahalaga sa akin si Mami Dora. Kaya, ayokong nasasaktan siya. Binibigyan niyang kulay yung madilim kong mundo. Pinapagaan niya yung bigat kong puso. Sinisigurado niya na may label man na wala, na she will always care. I can see that. Grabe. You really care for her? Sigurado ka bang kaibigan lang? Caloy, minsan kasi yung sinasabi mo iba sa kinikilos mo eh. Paano niyo naman nasabi?
course. I know the feeling, Caloy. It hurts when you love someone and you can't tell that person, because sometimes nasasaktan tayo without them knowing. Magsiselos tayo. Kahit wala naman tayong karapatan, parang we want their attention without being in the position to beg for it. Pero kahit ganun, patuloy tayong kasama ko, diba, sir? Kasi, patuloy na tayo na magkaroon ng special na sandali. Kasama siya. Alam mo, naselos nga ako sa inyo eh. Mas nakakasama mo si Dora. Ang swerte-swerte ng taong mamahalin ni Dora. Kasi napaka simple, genuine, caring, tsaka loving niya. Kaya alagaan si Mami Dora. Ayokong makitang umiyak yun. Hindi. Of course not. We will not allow it. Balang araw, makikita rin natin si Dora ang masaya kasama yung taong karapat-dapat. Grabe tol, kagabi. May nakita kong tao dun sa kwarto ni Sir Eli. Ang scary nga eh. Loko ka? Ba't ka naminilip? Malay mo, may ginagawa sila ni Miss Audrey dun. Alam mo na. Hindi tol eh. Nakabukas yung kwarto ni Sir Eli. Parang may lalaki na may kinakalkal sa loob. Dapat tinawag mo. Tapos nag-hello ka. Hello, stranger. I know what you did last summer. Ganun! Wala ko. Pero, alam mo ba, may nasa-sense din ako kakaiba dyan sa kabit mo. Sira ulo! Kabit your face! Pero, ako rin, tol. Parang may sekretong tinatago yun eh. Ano kaya kung hulihin natin yun? Tara. Category game? Guys! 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 Laro naman tayo dito na category game, oh! Banding naman dyan! Biboy! Halika nga dito! Sali ka naman! Eksena nito. Kung sarap ng tapsilog doon. Game start na tayo. Go! Ako magbibigay ng unang category. Hindi na ba kayo? Go! Ang unang category natin for today's video ay... Ay! Ano kaya yun? Oh my gosh! Kinakabahan ako. Mga station ng LRT sa Manila. Seriously? Yung tagal kong nawala sa Pilipinas? Stock knowledge lang yan, Sir Eddie. Kung ba ba? Gina, Gina? Baclaran? EDSA? Oh no! Central Terminal. Oh, diba? Sabi sa'yo, Sir Eddie. Alam ko eh. Vito Cruz! Ito sa lista here! United Nations. Pedro Hill! Kalit na. Hill Puyat. Tayuman? Toledo. Kirino! Lumentri. Tul, ang dami nga. 5, 4, 3, 2, 1. Kirino! Sure na ako! Jang, nasabi na yan! Lutang ka, girl! Okay, truth or dare, Jang? Sko, huwag niyo nang tanong yan dahil super dare na dare. O, Tul, dare daw. Alam niyo na. Ikaw nga. Wala akong maisip. Gawal! Ikaw nga dapat eh. Ikaw na nga. Wala talaga ako sa mood mag-isip ngayon. Ano kaya?
Team KG ka talaga for today's video eh. Okay. Okay, Chandora. Ito ang dare ko sa'yo. Kiss mo na lang yung taong nagpapasayo sa'yo ngayon. Nakataan mo na yun, Chow. Siyempre, hindi ikaw yun, hala! Ito yun. Seriously? Sa harapan ko pa talaga eh, no? Wala ka rin ka talagang pinipili. Hoy! At least, alam nila. Kesa naman yung iba dyan, nagtatago sa dilim. Come on, Odds. I mean, it's just a dare. Kadiri. Ay. Kadiri, eh, di ba tumalikod ka? Hello? Pathetic. Ano? Odds. Okay, Chang. Ikaw na magbibigay ng kategory ngayon. Okay. Madali lang yan. Ang susunod natin, mga bayani ng Pilipinas, Dr. Jose Rizal! Andres Bonifacio. Culinario Mabini? Juan Luna. Ay, ang galing. Perfect. Okay, perfect. May number ko sa siya. Kumbursa? Teka lang, ako nagbigay. Dapat alam ko yan. Sure. Five! Four! Echora! Akira! Kala nyo ah. Five! Four! Gregorio Del Pilar. Kabiyan na silang! Ito! Marcelo H. Del Pilar. Hala? Ferdinand Marcos. Hala? Hala? Di siya biryani, no? Oo. Ano ka? Set true! Okay, true right there! Biboy, true right there. There na lang po. Puro na lang there. Truth naman. Kaya ka truth right there. Sige po, truth. Okay lang ba na ako lang po ang mag-asa niya? Of course, Iho, of course. Okay. Ito ang ano ka, tanong ko sa iyo. So, ano yung darkest secret mo? Grabe, tol. Ang hirap naman nun. Ito na lang, madali lang. Kuyo. Crush mo ba si Renze? Ay, hindi ho. Straight ho ako. May girlfriend. Wait. Teka lang ha. Hindi lahat ng straight ha. May girlfriend. Yung iba, may boyfriend! Yes! Teka lang. Anyways, hindi yan yung tanong ko eh. Yung unang tanong ko yung sagutin mo. Ano yung sekretong pwede mong i-share sa amin? Makakaloka naman yun. Ito na. Nakapatay na ako. Ay, hindi po. Pero hindi po yun totoo. Na pagbintangan lang ho ako. Na set up po ako ng mga kaibigan ko. Ay, no. Pinapunta po ako sa isang lugar. At nakita ko yung bangkay. Tapos simula nun, nahirapan na ako magtiwala muli. Ay, naku, stop it na yan. Okay na yan, masyado ng personal. Uy, thank you for sharing, ha. Okay, go na. Okay lang po, Chang. Ako na po magbibigay ng kategory, no? Yeah. Go, boss! Oh. Magbigay ng mga paraan paano mag-suicide. Seryoso ba yan? Ano po, ba't ang lali? Gusto ako doon mag-pamatay. Ano ko, hindi ba alam ay dyan? Ganun, no? Pag-inom ng lason. Ang pita mo ang lason na yun. Pabibigti! Kaya na ako, di ko kaya sagutin yan. Okay, truth or dare? Careful. There. Okay, kung last day mo na ngayon, ha, anong kanta ang kakantahin mo? At saka para kay Nini yan! Patawan mo nga ako! Dami pa nga ito, postwoman din ako. Wait lang. Ito na lang siguro. Bakit ba? Kung kailan mahal na kita? Sa kanalaman kung mayroon ng iba, mayroon ng mahal, may mahal ang puso mo. Ang akala ko'y para sa akin, ngunit bakit iniwan mo? Yeah.
Pero pangalawa, nasin na yung tao. Caloy! Ano bang problema, Daddy? Nasaktan ako, Mami. Alam ko na dapat na maging masaya ako para sa iyo, pero hindi mo magawa. Pasensya na. Ang selfish ko. Selfish ko. Sus, balid naman yung nararamdaman mo. Alam kong hindi ka okay. Pero, alam kong maayos din ang lahat. Caloy, sadyang may mga pagkakataon lang talaga sa buhay na minsan sinusubok tayo ng tadhana. Kung paano tayo magiging matatag. Kung paano tayo magiging malakas at kung gaano katibay ang ating pagmamahal. Caloy, lahat sila gusto kang makitang tumumba. Pero labanan mo sila, Caloy. Lumaban ka. Kasi ang importante, wala kang pagsisisihan sa huli. Alam mo, kung ba't di kita malimutan? Kasi, sa'yo kong naramdaman yung mga bagay na hindi ko naman talaga naranasan. Yung simpleng pagtitibla mo ng kape. Yung pagtatawag mo sa akin sa umaga para magising ako. So, natikman yung unang cake ng birthday ko kasi hindi ko naman naranasan sa buong buhay ko. Minsan, Caloy, hindi yung mga malilungkot na alaala ang nagpapalungkot sa atin, kundi yung mga masasayang alaala na hindi na natin pwedeng ulitin. Caloy, buksan mo to. Pwede pa naman natin ulitin, diba? Mami, sana, huwag mo ko gibitawan sa iwan. Hanggit na naman na yung sabiwan. Isang makatan ko. Caloy, kahit kailan hindi ako umalis, sa mga panahong hindi mo ako nakikita. Ganun umiyak. And this is the first time I'm gonna say I love you. It's the first time I ever felt so helpless deep inside. If I had to say a thousand times, I'd tell you once again. This
this is the first time I'm gonna say I love you. Can this be love I'm feeling right now? I love the feeling it's giving me now. A voice inside me is guiding me now. It's telling me now to take your hand and say, this is the first time I'm gonna say I love you. It's the first time I ever felt so helpless deep inside. If I had to say a thousand times, I'd tell you once again, this is the first time I'm gonna say I love you. I'm gonna say I love you. It's the first time I ever felt so helpless deep inside. If I had to say a thousand times.